الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Oreno pudi si iku Allah nagusto salawat si iku Nabi Tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tano di pepala-pala din si iku Allah mambagian tano agyang ko tuarilayan dagu pangambakan niya ng kuta mga paratya tano si iku Islam Oran yan na makandud tano si iku Allah asak tano na makambabayuran tang tano maana mga Muslim tano ayato mawabaloy bendingan tano naging kay mga sabab akap kakawitas iko murka Allah subhanahu wa ta'ala yung ay bendingan tano ay sad na yan kailangan na magaknal ummin magaknal o na paratyan si iko Allah kaya an magdam o din an katukaw yung mu'min o ino mga di maapads kaniyang ko kamumurkaan ang tawakak nabas kaniya nun maapad na ang tanong mga pananggila ang tanong ka pananggila ay agyang ko to mga sabab akakamur kais iko manusia so Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyakin ng kaya naging kaiya ubatan maparuli ang kutamur ka wallah ikadua na uba ka mabeloy ataw mapasang ikatiro sa murka so Nabi sallallahu alaihi wasallam nami alawin yan at igin man na iya inni lam ub'ath la'ana wa innama bu'ithtu rahmah sa nati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na kanaba ko tigin siyugo sa uba aya ini sugurakan na anakan may pamangni sa murka so mga tao ayat tero na murka igyon ko ta awat sa iku limu wallah mana adi ka ikalimu wallah asi ka mapapadalam sa iku rarang ito wallah ayat iku nabi kaya sugurakan na ipangalimus sa mga tao di nagagaw sa iku mga tao nagulimus sa iku mga tao ayamanan yan na sunabi sallallahu alaihi wasallam na dedepay niyan so sipat ang kotwa ubang ka mabuloy ad imurka ubang ka ditirwa pamanintay so pagaring ka mukmin sa lagi do ka tiro ang kaun sa kamurka angga sabab sa ginan na kapamangyanan sa kawat utaw sa ikulim wallah ayamanan yan na diskan yan ikilim wallah subhanahu wa ta'ala Oriano to na piyakaray ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iku mga hadith ini sapa-sapa riyang kumya maratyaya o basiran beloy ang mga tao ayab kepakapun si kukatiruiran na kapamangni sa murka kaya giso murka na tantuan ng mapanid akasalaan amis sugat ko manusia upun kamur ka iso manusia ayam anan yan na maawat sa kanyan si kulimu wallah mawatan sa kanyan ko kapakasurga gitu sabapa ini sapa-saparo Nabi sallallahu alaihi wasallam berkanu pakapuon ng kuta basa murka ingman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam si isa ko mga sahaba usika alla takuna la'ana imagusya takarkati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ubakang beloy mapasang ikap murka di na mapasang ikatiros sa paninta ubaka di paninta sabab sa ginan na ini sapar wallah subhanahu wa ta'ala sa ikong mga hadith nantigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam la'nul mu'mini kakatlihi di na la'nul mu'mini kakatlihi
Suwati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam suka panintain ka sa iko pagaring ka mukmin. Suka tirwang ka kumurka ko pagaring ka mukmin na lagi dubangkas kanyan biyuno. Lagi dubangkas kanyan biyuno. Na si isang kaya masatano na lagi du manonormal aging kaiya ka pamaninta. Manonormal sa iko mga tao suka pamaninta. Nagiyan na ini saparo Nabi sallallahu alaihi wasallam ubahang beloy balisinta na tao. Di na di mamangnis sa murka. Sa iko mga hadith natikman ni Nabi sallallahu alaihi wasallam la yambagi li siddiq ay yakuna la'ana. Yung mapatot sa iko dito mangingin benar para tes iku Allah. Ibas kanyan kepunan na paninta. Ibas kanyan kepunan na kapmurka. Na aya manuto na aya yang kaya mga tawab kepunan o marata abasa. Lagi do ka paninta. Di na kapmurka. Na aya manuto na kurang kerkanyan supara tiaya. Da pangin benar yan sa iku mga ayat wallah subhanahu wa ta'ala. Yang ay nakatanong Nabi sallallahu alaihi wasallam, inutan waya ditirwa ka, si sangka iya masatano, malagi do si ko mga sulda walay tano, si ko mga siringan tano, si ko bendegan sa tao, na pagdam tanorona, miyakal ay mantoso, di ka kakaso-kaso yung mga tao kapaninta. Di na, mismo ang utwa ina, agu kipapantag niyang watain na niya paninta ang utawa tayan. Kapakayan na katuo na wata, ipanintayan mamusulok siya. Na giyi na ini saparo Nabi sallallahu alaihi wasallam balilabur nang kaya katirang wasi ko kiamur ka angka na mana kiamur ka angka na gitu so at-tardu wal ib'ad an rahmatillah fa idza qil la'anahu Allah al ma'na tarduhu wa ab'aduhu aw taradahu wa ab'adahu an rahmatillah. Aya ko naman oto na inawat kas kanyan lagit ko pitero adikad rilaan wallah dikad ikalim wallah ayam ano to na inawat-awat kas kanyan kulim wallah na lagit kas kanyan ubyuno ayam ano to na tomo adiso banggan piyakata na isalima adigiyang utwa ini pamanganikas kanyan sa murka. La ilaha illallah. Barilaboron so mga bai so mga bae na ayak kalilida kasangka paniran na so mga katiruiran, so mga dilairan. Igira na so mga bae na kepulan siran amyam makarata-rata abasa. Mga rata abasa, apudo ng kutwa kapamangnis sa murka. Udi na kapaninta. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialaw niya si kung mga hadith. At tiga na innal abda idha la'ana syai'an sa'idatil la'natu ila sama. Hirati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kuta oripan na miyanintas kaniya imur kaniya ng kutwa syai nagyang kutwa tigan na panintayan na ipamanik sa ikulangit patuglak abwabus samai dunaha thumma tahbitu ilal ard urian yan nakalakban sulangit na diyon makapanik agyang kuta murka na mabas kaniyan sang kaiyagi lupa. Patuglak abwabu dunaha na lagi dito mamuha kalakban sa mga paminto ano gilupa. Thumma ta'khudhu yaminan wa shimala. Na si imagaw sa diwang udi na isa kawanan agyang kutwa paninta. Amay ka da kesanguran yan. Da kesunguan yan. Fa idza lam tajid masagan raja'at ila alladhi la'an aw ila alladhi lu'in. Amay kaday di pakasun sa diwang nagukawanan na sumung sa kanya sangkuta piyanintaan umaswi sangkuta piyanintaan fa in kana lidhalika ahlan wa illa raj'at ila qailihi na amay kagiyong kuta ini paninta na mapatutun sa paninta na mapatutun ang kutwa paninta na amay mang kadiyon mapatot na kumaswir ka agiyong kuta paninta o manusia kumaswi ko manusia ang kuta paninta yan ay manoto naging kaiya ka pamaninta na dili kadu. Paminsan panggiyong kuta paninta ka na di matantos ang kuta ini paninta ka, imurkaan ka, na keswir ka agyang kuta paninta. Keswir ka agyang kuta paninta. Na, gitwe at nami alu yung mga hadith,
ay isa ko na di ka pamaninta iyo tao sa ekoloksyan, na gira ini paninta ang kasusal na kawataw na pianinta ang kanian mambudina, pianinta ang kasusal na kawataw na pianintaan yan mamusuloks ka. Nagiyang gotwa lagi dito, na pesaba panuto sa di ka pa ka tutugalin, nagiyang kuta paninda. Ayaw ko natituwa maan nagiyang kayalaan, nakapamangnin sa murka, maana lumangnin nakaamaawat agiyang kutwa tao sa iklim wallah. Yan kaya kapamanintay si kumeratya, nalagid ka bubyuno agiyang kutwa tao. Ano to? Nagiging kaiyang basa amurka, laan, na pimbasay ni wallah sa iku mga tao ag iharangirangitan yan. Pimbasay ni wallah sa iku mga tao ag kururangitan yan. Ayamalan na sa mga kafir. Agip kurangirangitan siran wallah na minisampay subasakiran wallah sa laan. Ayamanin na pimurkaan niya siran. Si kumangayat na tikman ni wallah. Inna Allah la'ana al-kafirina wa adda lahum sa'ira. Mata na tikman ni wallah aswallah na pimurkaan yan sa mga kafir. Dapat tilagadan yan siran sa siksa sa'ir. May malipadas asiksa. Ayan dudu nang kuta pimbasa wallah laan. Pimurkaan yan naging kaya mga kafir. Mana miyawat-tawat siran si kulimu Allah. Nasisiran pagkasulit. Sa giyang kotuwa naraka ititilagad kiran wallah amyak tilot-tilot naraka. Khalidina fiha la yajiduna waliya wala nasira. Tetap siran at tigu Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kotuwa naraka jahannam sa di sila nun makakal. Ayaman na niya di sila nun makaliw. Uriyan na tirungkiran, yawma tuqallab ujuhum finnar. Amay din kaklikilidin silang kunara ka jahannam. Kulikilid ng kuda mga buntaliran. Mana silang diklikilidin kunara ka jahannam. Yaquluna ya laytana ata'na Allah wa ata'na ar-rasul. Matirwirang ko na bata nubukyaw notis wallah, na bata nubukyaw notis Rasulullah. Ayasal ang kaya mga tawa, pimurkan silang wallah. Napaganeron na mga tawaya ada silang pangunutan sa ikwallah. Mana inong kiriran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua na mga tawaya ada silang pangungunutan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miya patot-patot kira nagyang kutamurka wallah. Ayamala na ketatapsiran sa ikunara ka jahannam. Top ATV. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Hey, kad na nami, natiro nirangkon. Hey, kad na nami. Namatanas kami, nakiunutan nami sa mga ulwa nami. Nagusto mga ulama ami. Giyes sa mga ulwa na mga didig. Giyes sa mga ulama ang mga didig. Paadaluna sabila. Na miya didig kamiran sa ikulala na tito. Aya sabab pagyapamak kanarak ang mga tawaya. Na isa kya sabab panon na so. Iya pangungunutan nila sa iku mga lidiriran. Ang mga lidir, ak na ba palilidirian na sa Islam. Ikadua na kiunutan nila sa mga ulama iran na pendidig. Ayaw man na pendidig ko mga tao. Ak na ba unutan niyan na sukuran na gususun na. Kaya unutan niyan na subaya ginawa niyan. Naging ang mga followers sila. Naginas kanyan. Mga giraw sila na, iya Allah, na ino kami man miyagyo ka. Kiunutan namin ang kaya mga lidirami. Yaw tanami ang kaya mga ulama ami yak na ba ipaguluan niya kami na sa Islam. Na ba ipaguluan niya kami na sa Islam. Ulama ini yak na ba ipumatian niya kami na sa mga Quran, mga ayat sa Quran, nagumang ayat sa hadith. Kaya niya kami dipamatian na Peter ipulan, na Peter ipulan, na Peter ipulan. Nagidang kaya masatano. Ad na mga mamasanap, mga dedag. Di mamagulama. Barat yan na, yung utwa mga tao, di nagyang maniman to gumimo malafit na, pugusin yan so mga tos ikubangkit. Abadi so tos ikubangkit na daan ang bityara o mga sahaba. Nagudang bityara o mga tabi'in ka, ayamaan yan na maisisa siran sa gina na benar. Dami yan digtan wa sahaba, abadi na nan inungkir.
Dami ang nagtanwa tabi'in, uli na sumang atba'ut tabi'in na ba niya inunungkir. Mana piyara-tira na nang kagigilan na katiru Rasulullah. Katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siku hadith Abu Bukhari, nagusiku hadith Muslim. Na madadala mo ng kanamang hadith, miya kadakadakal amini sampay sa mutawatir. Ang kutwa kabubnar, mga to sa bangkit. Lagi do ka pagagmaw Isa, lagi do ka pagagmaw o Ya'juz o Ma'juz, naguso lagi do ka pagagmaw o Mahdi, so lagi do ka pagagmaw o Dajjal. Na iman to na adna po ko mga tao, agkapakay ayan niya ro di katiruan na titud na miya didig. Madididig sa kanyang pungko Quran, miyawas ko Quran, miyawas ko hadith, na sumyong sa ko tindig ang kutwa sipulan na Peter ipulan. Udi na kapagay katawan yan ang madididig. Nakabay yan na sigat ko mga tao. Asar ka makuha niyan sa simpati yung mga tao. Na miya tumuiran sok kasigat adiso ka pa kasurga. Na ad na mga followers sila. Na amay kami miswas-wasiran nun. Apay tiro nakakira na ginan na unutan yun na ribat. Kati sa mga hadith. Sa hadith at pungko Bukhari na gusto Muslim. Adiran perhatian. Ayat to sabab na pumaday kiran sukatir o mga ulama. Aso pelulubas sa benar. Na kiyatang kaano nun ang kutwa sa timan na hadith. So man supulubas sa ribat. Na diyon perhatiokop sa magatos na hadith. Uri na susang gibu hadith. Anto ni Kuswayan. Makamas silang sa alungan na mauri. Na ginan imaptirwiran. Yaw no tanami, agian ka iya, mga lidirami, ana ba iplilidiriran na sa Islam, ay iplilidir kami na so parinta kaper, parintay pulan. Mga ulama, ay pumagusay nila kami na kanabaso Quran, kanabaso hadith, kasala ko Quran, nagusala ko si Kusugna. Tanipimbisakiran wallah, la'an, inna Allah la'an al-kafirina wa adda lahum sa'ira. Yang kanan ang mga tao na pimurkaan siran wallah, nagupimurkaan siran, kaya manalang nung pumakamurka. Siya kung mga padayat, tikman ni wallah, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar, ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Mata na tigwalla asusiran na to, amya mangungkir na amya matay siran, ada siran makataubat, mga kaper siran. Na siran na tigwalla, itibagyan sa ikumurka wallah. Nagumurka o mga malaikat, nagusumurka ulangan ng mga tao. La ilaha illallah. La yukhaffafu anhumul adhab walahum yunzarun. Na dikirang kebebasan, dikirang kelebatan, Hagyang kutwa siksa ilang kunara ka jahannam. Ikiran ito kelebatan. Maana maistidiyang kutwa siksa ilang kunara ka jahannam. Sa iko kasakit yan. Na magagdamiran din hagyang kutwa kasakit yan. Ginan sa mga kaper. Ayaw ito sabab pa kaya kapiriran na. Ayaw kiyaw no taniran na sa mga lidiriran ay prelidiriran na kanabas Islam. Kanabas sa Quran. Ayaw pakiyaw no taniran ko mga tao na sa pamikiran na kepa kaya pun sa iko mga ridway. Pud sa iko mga ridway. Ang pamikiran at yun di irang ingado mga Muslim. Upama nga pagkatano din sa history na kaupakatan sa iko history midadakat sa iko mga kitab history agyan ka iya Pilipinas na ay na miyaw na magintaw siya na sa iko mga Muslim miyaw na sa Pilipinas so Islam upama ka benar so tutul ko ketong ay ranon na adna is at tutul at tiran na miya kawaluga to saragun ana tigiran miya kalimaga to saragun ugid na may sisasiran as so Islam na miyaw na sa Pilipinas. Miyaw na sa Pilipinas Islam. Sangot wa kay sa isa nun. Na miya kataling umaso, miya kadakadagal na miya nalingid. Mana mga tao kulunais niran so ingid. Sungo niran so ingid. Kulunais niran. Udi na kuha niran ang puto ingid na ipamarintay ranon so parintay ran. Bihito sabab pa miya kataling umas sa Pilipinas sa mga Espanyol. Miya kataling umas sa Pilipinas sa mga Apon. Miya kataling umas sa Pilipinas sa mga Amerikano.
Napalit na ay ang tapiran nagkulunais niran o di nagkuha niran sa Pilipinas. Kuha niran sa ingad mga Muslim mauna sila nun. Mauna sila nun. Agito sa ingad mga Muslim. Na karataw kor miya ko maso Espanyol na piya ka palagwi sila ng mga Lokstano. Miya nga to sa mga Lokstano na miya ka palagwi sa mga Espanyol. Lagi dito mamuha miya ka umaso mga apon na kuha nilang sa ingid ng mga Muslim na lagi dito mamuha sirampang sila o mga Lokstano dahil sila nun pangungunutan. Lagi dito mamuha miya ka umaso mga Amerikano na miya nga tukman sa mga Lokstano sa diran sulin dirin sa ingid tino. Diran sulin dirin sa ingid tino naman sa so miya nalang na miya kwairan sa Sopak, Datara Luzon, Visayas na miya kwairan. Ugit na sa mga Muslim, mga Lokstano na desidan din maakar si isa Mindanao. Miya nga to sila dyan. Iaba niran sa mga Sharif, si isa Luzon, ago sa Visayas, na miya kan dutsiran, miya tingo silan si isa emanan yan na Mindanao. Ugit na sa mga Sultanik sa isa Mindanao, na dead na nan sulindir. Mga lider ng mga Muslim, ang mga Sultanik, na sila din sulindir dahil ng babaan sa pandi Islam. Pada alam yang aloy, kaya mo mga historian. So kaya tidaw sa bayang, nasisin sa historian ang utak kaya atweron ng mga Lokstano kung mga makataling mga nalingan. So katidaw si isa dan salan sa Marawi, nasisin ng uto historia adin palagwi sa mga Lokstano. Manami ato siya sa tarotop akato. Tagi diren ketarima so leadership umakaper. Diren ketarima so parinta umakaper. Nakarataw ko, agi man na minidakat sa iko encyclopedia, agi yan kaya munot sa iko Muhammadiyah, maana di magagama sa Muhammadiyah, maana gito sa mga Muslim. Na minidakat sa history, did na niya tabana, did na niya pangungunutan ang mga tao sa iko parinta akaper, did na niya pangungunutan sa iko menalay ngadikiran, malagi duapon, anta Amerikano, anta akayamanan yan na mga Espanyol. Dadit pangunutan ang kaya mga Muhammadiyah agi sa mga Muslim. Ayo ta pipikiniran o na sa mga Muslim sa isa Mindanao, uli na Pilipinas. Din pangunutan. Now, say ko kaya po sa Pilipinas. Kaya po sa Pilipinas. Meaning gobyerno ron o mga kaper, say ko miyang ako kuwairan ingid sa Pilipinas. Nakarataokor. Aso mga Christian, kagi ko mga taling umasumang sa Espanyol na miya lagwi silan. Kagi mga taling umasumang Apon na miya lagwi silan. Kagi mga taling umasumang Amerikano na miya lagwi silan. Nakarata okor aging kaya bang samuro o di naging kaya Muhammadiyah at minsan ko ta istorya din sulindir nas isilan sumyulindir sa iku amanan yan na miya lagwi sa katidawa. La ilaha illallah. Sisilan miya sumyulindir sa iku amanan yan na mga Christian. Mga Christianity miyalagwi siran. Miyalagwi niran sumya na lang. Ayaw to sabab, naging iya Pilipinas, na ayad na kabayaw mga Lokstano, na di silang pangungunutan sa eko parinta Pilipinas. Ay kakasabutan niran. Agkapakayam katawan niran, naging kaya mga tao, ang pangataling mas alungan na maure, na agkapakaya, ay isa kya kaperiran, na mapturiran, ay kya kapirami, yaw no tanami sa mga lidirami, yaw no tanami sa mga ulam ami, abdedeg apiaguserar kami. Nakatawan no to mga Lokstano, adi gano ka kaya tomari masasala ko parinta. Napagan ta sututul na miniraot sa pagision sa mga Muslim sa isa Pilipinas, di na sa Mindanao. Eno mga day, kabayakano tumapi sa isa Pilipinas, gobyerno Pilipinas, na sa mga Lokstano na sa mga Sultanik, na di na nagkabaya ubatan umitapi sa Pilipinas. Ugay nakakarata aukor naging kaya mga lidir rasasan ang tano aginan din ni uguluan rakatano sa iko kapagagama ginan ni pelinding rakatano na sulalag o mga Lokstano ang mga Sultanik uli na sa mga Lokstano ang mga Muslim mga lidir tano ang mga Muslim ang miyatos iko mga Amerikanong nagusumang apo ng gusumang Espanyol na inawiden alalag agyang kutam yamakaswa ay katawitan ron na yamakaswa na miniyong mayran sa iko ingad mga kaper na ayam yabal siyan
na ayaw idinira nalalag akong kumalok sa tanong na di tanong pag-iubatan numitapi sa Pilipinas. Ugid na miya ko masiran sa ikong mga kaper, mga uluan ng mga kaper na emyabal siyan na kubitan o tumapi sa Pilipinas. Na ini punro, sa giyang mo to ayaman na niyan, na kinitapi ka sa Pilipinas, at kaya kalartan, wag yung mo to pipikiran tanong, agiti plindig tanong mga tao. Agito sa mga lidir, malilidir siran, na sunjuk kaya tapi kaya ayugiran amit tapi tanong sa Pilipinas abilik tadiran ang butwa desisyon ng mga loks tanong na ini punroon na gito'y kaputwir kang imanto sa Filipino Muslim ayam ano to babay ko nagyang uta Filipino Muslim o para klirang ka ang tunay titwa mana Filipino Muslim na su jinsiya Pilipino na jinsiyanan ito na jinsiya na bangsanan akakapiri imbang sang ginawa ko kakapiri. Ayam ano to? Na pagkaklira nga suka baso to. Na kaper a Muslim. Dito imanan yan. Pilipino Muslim. Saka na di ka pa kayo na tariman ka a jinsiya. Ayaw mo ka pa kaya tariman ka jinsiya na Muslim ka. Di ka pa kaya ubang gumero a Pilipino Muslim na minit taglimantor ka at pagkagiro ka Pilipino Muslim. Pagigyan mo ta mga lider yuba. Mga lider. Ang mga ungas na miyang ungunutan silang mga kaper at iman to na di tanurong kada. Ayap na sabi ko ni man to. Masakiton. Na so mga lidir na pipikiran tano, dito din so pagawid ko syariah. Pagawid si ikwagama. Na mga ulama apkilitan ron. Mga ulama apkilitan ron. Na ayad na tindigiran ko mga pusuiran na sa mga loks tanong natiyaban sila ng mga didwi. Na wallahi al-adim kaso mga loks tanong na silang taban o didwi. Apeto ni lakat nila na historian na didin bidakat si ko mga history o ba sa mga loks tanong na ba sila ng mga limbaban si ko mga kafir. Ayaw ito na inakal sila ng mga lidir. Ayam yabal siyan na magkabaya sila tumapi sa Pilipinas. Uy na dito kabay o mga loks tanong. Kaya naman miya din sumiya kadakadakal ang mga grupo ang mga grupo o mga mujahidin miya nga tubang siran lagi duay maailip eminilip agus sumiya nga unaniran so black shirt at tigtano so langan o miyang ato sa kepang jid ayaw to sabab na kasasabutan niran at didin pangungunutan sa mga lokstano araktano so inged raktano sudar pa nagudayran pangungunutan na ay kabasa uli na karasakit yan na aya mala akya binabina sa ingat tino nanto ni malaki sa bapanon kaganayron na sa mga lider. Ikadua naging kaya mga tao ang magulama aya ka tawitan ron nagito din sa mga ulama tano ang pagunutan tano si kapagama gidnap inildiran so pagtawiran sa iko ayamanan yan na kaludan o adidag. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qawmahum daral bawar. Natigman Allah subhanahu wa ta'ala. Banga damay lang ka ng mga tao. Asyam biniran solimukiran wallah subhanahu wa ta'ala sa kakakafir. Siyam biniran. Bigan tanong wallah sama piadar pa. Nagyan nga ya mga lidir sa bad. Dago katawi tanong nagito sumang ulama pagunutan tanong na miyas miyatong iran ay tapi tanong ko mga kafir. Ay lalil. Igiram ya ko masuk kafir ko yung mga Muslim. Anto na ipagalaw ron. Agana ipagalaw na sa mga lidir. Ikadua pagalaron na yamala pagalaron na giyang ko to mga tao ibabang sa iran so ginawa si kapagulama na ipupuruin suliman yan akatya so kaper ababuhay ay manan yan ipupuruin nandud kasi ko history agiyang ko to ipupuruin akaper sulima o kaper ay pupuruin giyang mo to lima o kaper ay pupuruin na giyang mo ta kaper nagkedegang ka so mga loks yan nagito sumiyang mo ko mga loks tano dito sumiyang mo ko mga loks ka na ando man ikap kagag-iranon ay pupuruin na lima niyan na mabuhay. Maan at tiyari maiyan na miyang ungunutan sangkot wa kapir. Nagina ni sabab at tigman ni wallah. Panutol niya ng kaya mga kapir. Waqalu rabbuna inna ata'na sadatana wa kubara'ana paadalluna sabila. Ay ako nasabab pakyamur ka isang kaya mga tao na isa kasasabab pa noon na yung kaya mga uluan niran, mga lidiriran na gusto mga ulama iran na yung sabab at yun kamiran doon kutitu ay manan niya nalalan. Ino tanong di ke, ino ninu ikilay akadiri ko sabad. Saan kaya masatan? Nga ko na
Ilay tano so betag tino. Beod na mga tao saya pupugusan niya tano agyang kaya parinta salako ko parinta wallah na di niya kapakaya tarim ano Muslim. Sami di man to. Kaso miya makalarkan with degree na ayap na didirektan di panutulan na kena kepakayanan kaso pugungkir sa na mga tao ayam man niya na pagkarataan yan suka pangungunutan ko parinta salako ko parinta wallah na mga khawarij. Udi na mga dudug. Udi na mga miya manubra ko kapagama. Nasirang ko na miya makalalay degree. Nasirang ni sumya butwagama. Nakapakaid na mangungunutang kanusan. Ayaw to sabab na pamimikirang kanu. Huwaya man na niyan na buod na miya panutul. Sa ko miya nga una mga salaf ko mga sahaba. Sa mga tabi'in. Sa mga ulama piya nga bubantugan. Ayak yasikatiran. Uli na kaya kilala ang mga ngaraniran. Na pero niran ko pagtawiran na kapakaidin. Ayaw man na niyan na mangungutan ko sa laka parinta. Da. So Ibn Taymiyah rahimahullah na isa kiyabang tugirun. Isa kiyabang tugirun ko Ibn Taymiyah rahimahullah. Iatubangan niya mga kapir sa mga Tatar na dedim pangungunutang kiran. Nauwad ng gilaw, ang gilaw sa Ibn Taymiyah rahimahullah. Sangot wa, sa kababaluiran na may to sila ni bilangan na sa kanina ni patot ng gilaw kupa kaya magkita na sa lugar ka may tutano, dito nugbak ato. Na tariman tanog ng nga parinta erang, malidip man na malilinding tanog. Gidnada. Miyaunot sa kanyan sa iko mga lidira miyakitidawa. Miyaunot sa kanyan kung mga ulama adi manulon si iko benar. Naging kaya masatan ron na piya ka mamasa. Aso sasanan tano miya makalalay miya pasad. Ang mga lay diploma miya makikilala. Na iya pa na ipagusya tirarak tanon na tariman tanog nanan. Aginan ni parinta akiyang butan tano. Na kanayno ka saktano na matatagal tano. La ilaha illallah. So shirk. Uri na gelbak ka kafir. Nauway, benar. Ayaw buwa, akapakayang gelbak no Muslim na igiras kanyan na kamutuan. Ira kamutuan sa Muslim na, uway, piperor ka, ang gelbak na ka ito. Agi kamutuan ka. Ugit na upama ang gelbak na ka, kanaba ka kamutuwi. Nato ni resultan yan. Nagina ni resultan yan ang ginayar. Amya dudagsiran. Miya kasult silang unaraka. Ayat was sabab nagi pinggil bekiran ang kutwa haram, pinggil bekiran ang kutwa syirk, pinggil bekiran ang kutwa kapire, akan na bekiran mapatut. Ayam yaswayan, nakiyamur kan siran wallah subhanahu wa ta'ala. Diyan kaya masatano na ilain tano supugunutan tano. Nabatanwe di tirwa ka beun antap tanoron. Ay tanwe di tiroon na mamimikiran tano, manisan ad na pamikiran yan. Sekanap kegegang matya ang kanan na Quran. Kegegang matya ang kanan na emanan yan na mga translate yan. So mga katirong mga ulama na pagila yang kapipya anta ang kaya pugunutan ka mga ulama ay penguyat ka na sa tauhid kapakaisis asik wala ko kasimbaon kapanambayang kapamuasa nagu mga ulama ay pengusyat ka ang kutwa kapakaisis asik wala ko parinta ayaman na niyan na so hukuman wala na ditiru ni sulindir ayaw pagunutan na sa hukuman wala antawa kaya miyaton ka mga ulama na si imala usayan yan si iko kaduay ayaman na dikun kepa kayo ba supakan sa kaduay nagudi pengkepa kaya supakan ang betano di megak sa sambayang betano ayaman na niyan na megak sa puasa ingin nutin mga lugar o na miyaw masuk parinta na kepa kayo ko na magita rin sa lugar la ilaha illallah tanto kaya ko masakit tanto kaya ko masakit ang kaya mambabutado mga Muslim ayar tano saya nagyang mo ba kailangan na maawat tano sa iko mga tao ay peligal niraktano na maligal raktano sukang galubag sa syirk maligal raktano sukatarima sa salako parinta wallah minsan pensaktano na malubay tano ugit na diding maparo ko Muslim ubas sa puso yan nagturima saya man na salako parinta udi na ubal tano magaga agumiro tano asaktar na terim amin su parinta salako ko parinta wallah di ayat na parinta tano na sa Quran ayaw butirima tano hukuman sistema na subusok kitabullah subhanahu wa ta'ala. Ikadua pimurkan wallah subhanahu wa ta'ala miyali sa Quran na sa mga musyrik. Sukang galubag sa syirk. Agi sa syirk na ginan ni isa amiya kalala adhulm. Ikmani wallah subhanahu wa ta'ala. Wal kafiruna humud zalimun. Mata na tigwallah sa mga kafir. O di na, tigmani wallah. Sa mga kafir na sila na yaman na niyan ni mga darwa ka. So mga kafir, nasiran ni mga darwa ka. Ay man na ito, naging kaya kafir, lang wana kafir na darwa ka.
ugid na nabalang na darwa ka na ba kafir. Ito tigman yung mga pasir. Alhamdulillahilladhi qal al-kafiruna humul zalimun. Walam yakul al-zalimuna humul kafirun. Penalamas mendung na nakitigin sa Allah. At yung isa ka ulama. Kaaya Peter wallah na sumanga kafir na sila ni mga zalim. Nabanya ni Petero na sumanga zalim na sila ni mga kafir. Ino to? Nagupo na Peter wallah na sumanga zalim na mga kafir. Mini tama na kami kadakadakala mga Muslim mga kafir siran. Kapera-pera di makanggalbak sa kapalalalim. Gayun na Peter wallah na sumanga kafir na sila ni mga palalim. Gitu itigman yung mga ulama. Sulang na kafir na mga palalalim. Gayun na kanabalang na palalalim na bas sila mga kafir. Na ugay na ay pinakamapuro ko kaplalalim na shirk. Nikirampay nga ko shirk na miyapukas kap Islam. Himbaloy ka kafir. Ito itigman niyo Allah. Inna shirka la zulmun azim. Mata na tigwalla ang kayakapan ako to na isad na ya ang mala andirwa ka. Agyang kaaya kapan ako to. Na tigman niyo Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun. Sa mga tao, adiron ikukum sa kitabu Allah na sinan man mga darwa ka. Mga nagyan kaya mga tao, adiron ikukum sa barin tao Allah na mga darwa kaya mga tao. Sikop layat na kafirun, sila na mga kafir siran. Sikop layat na sila na fasikun, ayaman na mga sungklidan na mga tao. Na, sira sang kutwa mga darwa ka. Pag yung saka na tumiyarima ka sa parinta, asala ko parinta Allah na darwa ka ka. Iya pag yung, apya pandarwa ka na di ka naman darwa kafir. Ugin na di gamiyog, ubaka darwa ka. Di kami baka darwa ka. Okay na so mga tao, ani man to mga tao, kapligal nila sa iko mga tao, agiyon kaya ka tarima sa parintan. Anay no, tarima niyo na kanabuib ka kaper, kamatag bendul. Gayt na di tanong miyo, ubasak tanong na mga lalong tanong. Udi na mga darwa ka. Bagayog ka, makasalungan na mo rin, as ka na darwa ka kasi ko hadapan Allah. Kapakay pa na misampay, sa giyong utwa kada darwa ko manusia, na misampay sa kanyan, sa giyong kutwa, dhulm. Na, giyong kaya dhulm, nakapan ako to. Na pimur ka ni Allah subhanahu wa ta'ala sangkot wa kay giro nabi la'anallahu man dhabaha li ghairillah. Pimur ka ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kaya mga tao as sumiyong balisiran sa yamanan yan na salakaw sa ikwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man agi ang utwa pangangayaman na sumbali na ka sa ay pipikir na kaun na nabaswaswat si ikwa Allah. Kaswaswat si salakaw sa ikwa Allah. Na ay pimbasawn o Nabi sallallahu alaihi wasallam na la'an murka. Pimurkaan so lagi di mga tao. Sibo to ko biras bitira ko kapanumbali. Na umakapan ako to kaon na ayaman na pimbasar ka wallah na murka. Nya isa na miya panutula sa mga sahaba na ad na miya to mga musyrik amiyatay apangangayaman. Sangot to kaya to na iranon na inwitirang mga Muslim. Igira naging amiyatay apangangayaman adamas numbali. Halalaya anta ka haram. Natigman yung mga Muslim, haram. Kada masumbali. Natigman ang uta mga musyrik, asaman uto na susyong yun wala, so ayam yun na swalla na haram. Na susyong iyo na ay halal. Na, idad no to ipus no wala sa alungan na minituro ng kuto ayak. Atigman ni Allah subhanahu wa ta'ala, lain ata'tumuhum, innakum la musyrikun. Mata na tigwala ka, uinunutan nyo silan sa piyaka halal ito. Ang utam yatay ada masumbali na mata na tigwala, kabali ka nun na mga musyrik. Mga pananakoto. Sama na to na siya ito, bitiyaras ako kasumbali. Sa tema na sapo. Na umyangungunutan silang kumakapir sa nguta piyaka halaliran. At piyaka haram wala na emananin ang betul silan wala sa mga kafir. Mga musyrik silan, mga panakoto silan. Nakaparuliran ag yung kutamur ka wala subhanahu wa ta'ala. Na ay dapat ka sa ngaya masatan. Nabasasak masasap o piya mga halal. Kaayad na piya ka halal o mga taon na kupa kay rakatano ay yung gobyerno susala ka o gobyerno Islam. Kupa kay rakatano ang mangungunutan tano ko mga kafir. Na ini sapa-sapa rawala o baka pangungunutan ko kafir. Apya si bubitira ako kapanumbali. Na di kong kupa kay ayamanan yan na mangungunutan. Na ay dapat ka sa ayat ni pangungunutan ka o kafir na sunod suka pagingidga. Sunod suka pagagamanga. Sunod suki pugit na kapagagamanga. Sunod suka leadership. Ay dapat kasan. Ay ibarat yan na
ana mga hukuman Islam na siyambin ka sa hukuman asala ko hukuman wallah. La ilaha illallah. At hindi yung wallah ang mutwa sibu ko sumbali na anger kay pagyug asun suka pagingad. Mamimikiran tano ubatan ka pantagya kapatay asak tano na katrawi tano ron na miya kadakal tano sambayang miya kadakal tano manan yan na mga puwasa ay ang tiro Allah subhanahu wa ta'ala na Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pero nga ya Muhammad susambay nga kan mana sumasimba nga si Allah susumbel ya kan sumanga sumbel ika langon ibadah langon kurban ka na wa mamati nagus wa mahyaya suka uyag-uyag kan suka pagintaw ka padun suka paguyag-uyag ka padun so di ka di emanan yan na di kang gobyerno papungunutan ka si parinta wa mamati nagusto ka papatayan palin si Allah subhanahu wa ta'ala nabayabot para si Allah na susambayan ka so puwasa nga so haji ka so kakbatya ka sa Quran baka makasi ko pagintaw ay pagintaw nga na sa Quran na di ko tungunutan kagiterema ka sa lakaw sistema na kanaba kami beloy muklis ayaman niya tutulog si Allah subhanahu wa ta'ala na kapakay as manusia na kapantagan sa nakapatay na kakuha niyan agyang utamurka Allah subhanahu wa ta'ala na ang tanong mawat si kumurka wallah na mag-ikhlas tano ilayin tano check tano diagnose tano so mga simbatan diagnose langon tano ilayin piya ilayin tano piya o kasasawis sa kapanakulo ina mga de susambaya kan tulabusya si Allah ina mga di supuasa kan tulabus ikwalla sukap bet yang sa Quran tulabus ikwalla so kita kapagintawakan ay makakadigakan na sa Quran susunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ilayin tanwanan piya na may kamachik tanwanan na ayat tanu sa ngakili piya na si tanu yunut kumang ulama ay nyer ka ditiroon nakapangunutang Quran ay nyer ka ditiroon nakapangunutang hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam ay nyer ka ditiroon na suka pangunutang ko salaf na ba tanu kiswaswa sa iko mga ulama as ibu salaf so, ayaw niya mo iunot ko salap na suka pigili ako mga sipat wallah. Ayaw niya mo pugunot ko salap na suka pigili as eko okay taka duwe-duwe. Gitu bipigili niya nun. Amay ka umamo ko aperinta na tige nag-ii na di tanong makapsilap. Ay man to na makapugiman to tanong. Siya tanong makapungunutan sa kaya parinta. La ilaha illallah. Ginan na mga tawanan aplimpang niran sa mga tao. Ang kadipagapagsangutan mga tao ang girusiran. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana paadallun nasabila. Ang nga di kapagsangutan mga tao. Apo ka masalungan na maure. Ya Allah na ino kami maniyamya didag. Kami yang ngungunutan kami kung mga lidirami. Yang ngungunutan kami kung mga ulama ami na dididig kamiran sa ikulalan na untol. Nangol maawat. Nagyang kay yang aloy tanong. Gede-gede ang tanwaya, ipangunutan tano, subetet tano ko Quran, nagusi ko sunnah, bala-balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mafiya, wa hadha wa sallallahu ala Muhammad, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.